Hello. Ngayong araw na ito, magluluto ako ng cauliflower soup. So, squid balls. KOCHI, kung sa English is wolf seeds. And then, spring onion. Ang halo. Ito pa. Yan lang po yun. 4 lang na ingredients. So, simulan na po natin. Ginayat ko na po siya para less po sa oras. Kasi kailangan wag masyadong mahaba. Baka mamaya ilipat nyo agad. Mainip kayo. Kaya ngayon sisimulan ko na po. Nagpakulo na din po ako ng tubig. Yan po. Madali lang po ito. Hindi po matagal lutuin. Kung sa atin sa Pinas, ginagawa itong gigisa lang o kaya halo sa chapsuy, yun. Pero dito sa kanila, sa mga Chinese, ginagawang soup. So, hatiin natin ang squid balls ng half para pampalasa lang naman ito. Ayan. Ilalagay ko na po siya. Kasama ng spring onion. Lutuin lang natin yung squid balls ng kaunting minuto. Ito po yung KOCHI. Yan. Pag inilagay mo kasi ito, ang lasa ng sabaw medyo manamis-namis. Ayun, naglasa na yung squid ball sa sabaw. Ilagyan ko na siya ng asin. Okay na. Mga matataba ang panlasa ng mga Chinese kaya hindi gaano madami ang asin na nilalagay ko. Pag kulang mo, pwede naman dagdagan. Yan, ilagay na natin ang cauliflower. Antayin natin kumulo. At pag okay na yung cauliflower,
So, patayin na natin. Ganun lang po kasimple ang pagluto ng cauliflower soup. Nagsimula ulit ako. Akala ko na pause. Diyan ang kumukulo na po siya. Bigay ko na po ang KOCHI. Medyo konting taba. Dagdagan ko lang. Hindi ko alam itong kulay brown, pero parang Ajinomoto din ito eh. Sa kanila. So, tapos na po. Ito na po siya. Ayan. Tapos, serve po natin. Ito na po ang cauliflower soup ni Mingay. Please subscribe my channel, Rmie Escobedo Parayno. Shoutout po pala dun sa aking mga pinsan na si Amir Ali. Happy birthday!